Uwi na yung nanay ko. Hihingi ng kape. Nakauwi na. Hello everyone. Hey. Hi. I miss you. I'm going home. Oh, di ba nakakapangit talagang life? Bye-bye. Bye. Gawa ko ng coffee. Saan ka napunta? Papagawa ng coffee. Hindi wow. Agaw kong amo. Hindi wow. Tidak ka nang isilbon ko pala dyan, Ted? Mapapa. Ikaw ang siyang bumuwala. Laging nadarama. Naibigin ka. At kalimutan ka.
Good evening. Hello, Langgam.